Ano to? Oh, kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at meron kasabihan na lahat tayo magtatanda. Pero di mo kailangang tumanda. De, joke lang, invento ko lang talaga yun. Kung sabi ko, sirain nyo nga yung childhood ko. Ipadala nyo nga mga memes na pwede sumira sa isang childhood. Kasi nawili ako doon sa mga lumang commercial na magkakaroon tayong part 2. Kaya mag-subscribe na kayo, abang-abang lang. Pero ito muna tayo. Daanan muna natin mga pinadala ng admin. Nakakamiss yung ganito. Takot ako dun sa burger eh. Takot ako sa magnanakaw eh. Sa McDo ba yun? Hamburger. Yay! Ano, mabigyan ka ng contractual na ano ha? Hindi contractual. Uy! Oy! Inuna lang din, mamagaling. Mabubuo pa lang ang childhood niya po. Meron ka ng ano, childhood friend trope po. Mga nahilig sa anime niya. Sunod. Filipino kids now, this song is so boring. Dahil sa mga tito mo. Nang iyong lokohin. Tuloy maling ibibig, sana hindi maging katulad mo. Kung ako'y malabay, pusong bato. Hindi mo ito makakalimutan kasi paulit-ulit to sa mga tito mo. Copyrighted kaya, kinanta ko, pasensya na. Sunod! Buo ang childhood mo pero sira yung puwet mo. Diba, Ben? Pumili ka kung ano rito ang dudurog sa puwet mo. yung mabigat pa, anong tsinelas yun? Yung armor ba yun? Bawas yun sa edad mo eh. Pagkada tama sa'yo, nagtatanda ka talaga eh. Patay ka dyan. Bakat yan. Bakat sa mukha yan. Yung parang nadaanan ng truck eh. Yung ano pa lang eh. Itsura pa lang nung talampakan eh. Sunod. Estorya pambata. Tulad nung sa, ano nga ba yun? Yung tulad sa mga Disney. Diba? Medyo dark din eh. Yung sa Snow White. Yung sa Cinderella. Diba? Pero yung sa Shrek lang ata yung talaga masaya eh. Pero kung alam mo yung pinanggalingan nun sa Brothers Grimm na Disney version kasi medyo pina-baby na. Pero gumana naman eh. Si Ariel nga diba? You know, parang namatay ata sa yung naging soap. Spoiler. Parang ano yun, naging soap bubbles ata yun. And in the original, the prince marries someone else but keeps Ariel around for the sex. Magtatanda ka talaga. The sea witch gives her that will turn her back into her if she kills him. She can bring herself to this. She commits suicide. Dark. Marami pang ganyan. So, tingnan nyo na lang. Sunod. Lumilipas ang panahon. Pero hanggang ngayon, meron pa rin asim. Pero ikaw na yung maasim, hindi na yung katabi mo. Nakakamiss to. Pag inumin mo to, pucha, bumalik sa pagkabata. Sunod. 2005. Ito pa yung mga ano, ganyan kasi wireless na yun. Ganito. Pero yung sa kanila, yung noon may ano pa may mga bilog lang eh. Nakakabis. Ito pa yung, kung tayo may kutsyon doon sa ilalim nung ano na upuan, ang kutsyon mo lang nung paa mo. Kasi hindi namimitik yan, ga. Nakakabis eh. Para pantay tayo. Sunod. Apoy ba yan? Lalabas yung 3 legendary ano. Nakakamiss, man. Beyblade, Crash Gear, Tex. Bumubuo ng channel yun. Yung sumisira. Hindi ko na kaya matanda na. Kaya babayin pa ako. Sunod. Ano? Ito ba yun? Panira na. Sinasabi niyo ba talaga eh? Si Kuya. Talaga, hindi ako ganyan eh. Hindi nadaanan yung kanto ko eh. Pero matapang kayo, so... Yan ang mga matatapang na bata, lumalaki yung kupal. Sunod, dali kay Opmosh. Everything done right. Nabubuo ang childhood niya. Galaw! Daig pa ako ng bata ito, hindi ko kilala lahat yan eh. Hanggang episode 5 lang ako eh. Laksak! Ito yung comedy, ano dyan, nakakatawa, di ba? Sanje! Paano nyo nalalaman? Ayusin mo ah. Nani! Tama, ayusin mo. Kung Naruto yung maalala ko lahat. Rubin! Lubin? Yun yung malaking boobs, di ba? Tulog pa lang. Magaling ang ano niya, tenga ng bata.
Sino yan? Funky. Ay, yung skull. Nakikita ko sa minsan. Sino yan? Naku, di ka ba alam. Papalo ka ni tatay. Ako siguraduhin ko alam niya ang lahat ng karakter sa Naruto. Kaya mag-alala. Pa nagkaanak na ako, pero ayoko muna. Sunod! Nagbenta ka ng pogs? Bababawi ko din yan. Dudugasin kita. Sirayan mo yung chando niya. Sunod! Chest na naman! Kaya mag-alala, may kausap na tayo dyan. Hindi natatagalan lang. Naku, Queen na! Patay ka, boy! Huwag ka nagawa ng Queen pa. Paano nang... Yari tayo sa pre-move na yun. Paano ba magkaroon ng airstrike attack? The airstrike Berlin defense. Intercontinental Ballistic Missile Gambit Nuke Variation. Panira. Kung may sumisira ng childhood, may sumisira ng chess battle. Yan. Mahirap depensahan ng ganyang klaseng atake. Rise of May, Charizard May. Ako, makakapture ni Tito Vic yan pag nakita niya sa ibang ruta yan. Sunod! Yan. Ano to? The fuck, man? Anong problema mo? Well, ako ko pupugutan ng ulo, please. Uy, parang saging. Ang satisfying yun, Oh, kamuloy! Kailangan ko nito pang relax. Ito yung Caterpie eh. Mahilig pa naman ako dyan. Meron pa akong ibang koleksyon. Pero ito na muna ipapakita ko sa'yo. Meron ako iba't ibang mga Pokemon Pikachu. Sana wala siyang ginawa na Pikachu. Ayoko maging kasupasumpang video talaga to eh, no? Oh my god, ito si Ryza May. Saka si Squirtle. Huwag yung tignan! Ryza May. Uy, sarap yan. Bakit siya ganyan? Ano problema nito? Kung isipin mo na ang Pokemon is, wala naman sila kinakain. Hindi ba Pokemon din ang kinakain nila doon sa mundo nila, Ash? Kasi wala silang mga hayop doon eh, kung isipin mo. At least ito mas kaya kasi isa kasi po siya binalatan pa eh. Ito, ano to, no? Yan, oh my god. Walang weak. Oh my god. Ganyan, magbukas talaga eh. Walang weakness type kung meron kang human type. Yun ang pinakamalakas na type ng Pokemon. Yung mga kapot-tapotahing Pokemon. Caterpie, dito ka muna. Samahan mo ako. Nangihina na ako. Kailangan ko na pantanggal stress eh. Opo, ma'am. Master. Sunod. Hindi mo pwedeng hawakan yung chicks ni Pikachu. Bakit? Bakit hindi ko pwede hawakan yung chicks ni Pikachu? Alam mo, napanood ko na ito mga siguro 10 beses na. Sa iba't ibang mga video. Pero sumakto eh. Maraming salamat sa admin. Ano? Nakaka-relax. Okay, balik ka na. Pinapatigas mo yung Caterpie ko eh. Biancakes. Sunod. Pandemic cake. Tunay na lumaki sa com shop. Well, di mo na malalaro iba dyan. Pati yung resolution nito pang nakaraan din Okay, lahat yan toxic. Walang pinipiling panahon ng kaasiman at katoxican ng mga gaming community. At speaking of gaming, pumunta na kayo sa Paolo Gaming na doon natin mag-upload lahat ng mga long form ng mga gaming natin mga content. Kasi lumabas si Atomic Heart, yung Hogwarts Legacy. Tatapusin natin lahat yun kasi may papasok pa atang Sons of the Forest. Pero titingnan natin kung pang main channel material yung Sons of the Forest. Update lang sa inyo. Pero mag-subscribe na kayo doon at panoorin nyo para tumaas sa algorithm. I-like nyo na rin. Sunod. Hindi sira na ang future natin. Masira na childhood ko, wag lang future namin, legend. Ano eh, yung nung sinabi na laro tayo ng luto-lutuan, bahay-bahay. Ako lagi yung tatay eh. Pero ngayon tumatanda na ako, ayoko na maging tatay. Gusto ko lang yung maging yung mga titong pariwara sa buhay, yung pinapakain ng mga kapatid nilang may narating. Gusto ko gano'n na lang ako. Ganong klaseng tito. Sunod, dinampot ni Jack ang baril ng kalaban. At burat. Straight fight eh! Ano ba yung burat? Hindi ko alam yan eh. Napakagandang tunog. Pag gumanti yung putok ng kalaban, pek. Labanan, sino una matalo. Di ba may pandaya din sa text? May yung mabigat na ano mo. May tawag siya din pang panira, pang sira ba tawag doon? Alam mo tayo, di ba sa tatlong babato mong text, meron kang pambara? Ewan ko basta meron yun yung pangatlo para malaman sino mananalo. Kamis. Medyo nalungkot ako. Namiss ko ni mga ganun simpleng buhay ngayon na puro responsibilidad. Ramdam ko yung pagkabata ko dito 1, which girls Oh my God. 2, 3. Nakaka-miss. Tuwan-tuwa na kami dyan.
Ganun yung naisip ng Nokia doon, bago sila bumagsak. Ngayon, ano na yung T-pose na ngayon. Yung mga tao na yung gumaganyan eh. Miss! Bol, tingnan mo. Huwag kang mangiti-ngiti dyan. Palapit sila, palapit, no? Beyblade! Oo, maapoy. Dati nilalako mo, sisiyo ngayon. Basta sigurado hindi yan nakaw ha. Hindi yung may aabot bilang gaganon si Papakita. Oy, kuya, gusto mo ba? Bagong ano lang. Bagong nakaw lang to sa rotonda. At least yung sa sisiyo, pwede mo alagaan eh. Ito, simula pa lang. May mga sira na yan. A, B, C, D. Nasa yung daya? Nasa yung pandaya? May panduga sa baga nito eh. So kung makita eh, alam ko hindi ka talaga mananalo doon ng palagi eh. Matatalo ka pag matagalan mo nilalaro. Parang ilusyon siya para sa mga pera. Parang ilusyon ng paggamit mo. Wow! Esto es lo que le va a pasar a todos ustedes que no hacen caso. Ano to pwede? Esta es una advertencia para todos ustedes. No! Marami mga bata dyan na mahirap din nung masyado nila na sipilyohan ng kanilang magulang. Sira ang gabi nila. Sunod, ibang Pokemon atin. Nice. Nice edit. What the fuck? Attacks her foe with her own menstrual blood. It may scare them. Well, gumraduate na ba si Rizzo Bay? Oh, meron na yan. Meron ng ganong atake yan. Okay na. Kadiri. Hindi dito sa taas ha. Ito sa baba. Leche. Sunod, Virgin Milk Tea. Chad taho. Virgin Milk Tea. Pinipilahan par Rip Mother Earth. Chad. Burara magtapo ng cups sa mga customer. Oh! Adds 10%. Isiisip ko pala natatay na ako sugar level ano yun. First mukhang tayo ng kape. Oo, nag-vlog kami. Nag-vlog kami dun sa sa farm ni Arp. Chad tao, si Manong pa hinahabol. Nakakabusog. Manong vendor is strong. O nga, mabigat yun. Pero mas malakas ang kita sa Virgin Milk Tea. Wala nga malungkot. 20 pesos ko no, malaking baso. Pwede ka na maglabas sarili mong baso, di ba? Para malugi sila. Kuha ka ng pitchel. Sulit bawat piso mo. Pwede ka huminit ng dagdag sa. O lalo na pag dagdag arnibal. Pag suki mo na, pag lagi dumadaan sa kanto nyo. Lumilipas ang panahon. Sunod. Ito yung pag tumanda ka na, may inis ka na kay Pikachu. Ito, may inis ka na sa kanila. Sunod, Pagule. Good na ako. Noon, wait lang po mama, ligpit ko lang po mga laruan ko. Ngayon, Doggy anak, kakain na. Teka lang, mamaya na kulit. Di ko pwede i-post ang isang online game ha. Di mo naiintindihan. At least dati mga laruan, pwede may post sa utak mo eh. Kaya hindi pwede. Pag nagluluto yung nanay mo, sabi mo, Map, wag ka muna magluto. Di ko na napopost habang nagluluto eh. Mabawian mo na siya, may palo ka pa. So doon nagtatapos yun. Palo kayo lahat dahil tinapos yung video. Maraming salamat. Pag nilike mo yung video, papaluin ka ng cash mo sa kwet. Paolo Lamamaalam.